Aming Diyos na dakila at walang katulad, Diyos na walang hanggan. Sa mga panghihina at kapighatian, Diyos na hindi nagkukulang, di bumibigo, Diyos na di nagbabago. Isang kaibigan, kaagapay at matatakbuhan, Diyos na laging nakalaan. So, ang title ng kantang ito ay Diyos ng Pagasa, DFC song. Ang nag-compose nito ay si Sister Lian Donadillo. So, ang key niya, ang gagamit nating key ay key of E. Pero, papalawakin natin yung kanyang key. So, magiging E at 9. So, yun yung key niya, E at 9. So, ang chords na ginamit natin, intro, E at 9, A minor 13 over E. So, in-adjust lang siya. E at 9, adjust lang yung dalawa, to. A minor 13 over E. So, yan yung tunog niya. Ulit, E at 9, A minor 13 over E, back to E at 9. Ganun ulit. So, 2 times siyang gagawin. E at 9, A minor 13 over E. E at 9 ulit. Tapos A minor 13 over E. Pasok na ng kanta. So, Aming Diyos, E at 9, Aming Diyos na dakila, B minor 7, kila, at passing chords ng B sus 4 over G sharp. So, yun yung passing chords niya. Papuntang A major 7. Walang katulad. Tapos, A2 over F sharp. Diyos na. Tapos, A over B. Walang hang. Back to E at 9. E at 9 ulit. Tapos, A minor 13 over E. So, yun yung passing chords niya bago pumasok ang pangalawang kanta, second ng kanta. Ulit, E at 9, Aming Diyos, B minor 7 na dakila, tapos passing chords ng B sus 4 over G sharp, at papuntang A major 7, walang katulad, passing chords uli ng B sus over G sharp, papuntang A2 over F sharp, Diyos na walang, A over B, E at 9 ulit. Okay, sa mga E at 9 ulit, sa mga panghihina, B minor 7, B sus 4 over G sharp, at papuntang A major 7. Ganun ulit. A over B. Hindi nagkukulang, B minor 7. Hindi na passing chord siya. B minor 7 over B sus 4 over G sharp. Ulit. Di nagkukulang, papuntang A major 7. Kukulang, di bumibigo. Okay?
Bisus 4 over G sharp, D bumibigo, papuntang C sharp minor 7. Papuntang A2 over F sharp. Diyos na di nagbabago, A over B. Isang kaibigan, G sharp, suspension, isang kaibigan, papuntang G7, kaga, G sharp 7, bisus, G sharp suspension, papuntang G sharp 7, kaagapay, C sharp minor, matatakbuhan. So, C sharp minor, papuntang C sharp minor over A sharp. C sharp minor over A sharp. Okay. Matatakbuhan, papuntang A2 over F sharp. Diyos, A over B na laging nakalaan. E, tapos chorus, A over B. Kayo, Diyos, E, E major na. Diyos, papuntang bisus 4 over G sharp. Ang aming aga, A major 7. Passing chords ng papuntang A2 over F sharp. Passing chords ay bisus 4 over G sharp. Ulit kayo, Diyos, ang aming A major 7. Sa bawat araw, A over B ang aming na A minor, nasa E sa aming buhay, C sharp minor 7 sa aming buhay, bibigyang. So yan nilang hiniliit sa aming buhay, C sharp minor 7, bibigyang, A over B, B over A, papuntang A2. So B over E, B over A, B over A, tapos papuntang A2. Passing chords ulit ng bisus 4 over G sharp. Pararangalan, papuntang A2 over F sharp. Tapos A over B, dakila. Back to E major, pangalan. So, yun yung chords na may ginamit natin. So, yung plucking naman niya ay ito lang.